Pasok tayo. Pasok sa bahay. Bukas. Ay. Diretso. Dito upuan. Dito nga tayo. Dito. Ang kwarto. Hanggang dito. Balik tayo. Tayo. Bakit nasa floor? Yat. Yat tayo. Yat. Di ba may mano-mano yung iwan? Wala video to tan? Video. Video. Mabli. Dapat kami, ay, Ha? hindi mo ka pa dyan. Kasi rin lang, di tayo gusto lang natin. Ano nga nang nandakang manat yun eh? Yamin kinay sa Hello. Kat. Tayo sa third floor. Third floor. Ayan. Ito yung kwarto ulit. Third floor. Rooftop. This is the rooftop. Oh. Rooftop, ha? Rooftop. Oh. Good. On. As. Pasok ulit. Pasok. Pasok. Ba. Ba. Oops, dalawang kwarto. Tatlo. Tatlo ulit. Let's go. Ba ulit. Mayaman kayo magtulungan. Abay niya yung mayaman. Aray, yan, makam. Ikaw, season. Ito mo may ikin si Christy. Era may kine. Saya ay, kumare. Oh, gadya.